Nahuli ka na ba? Nahuli ka na bang naninilip ng iba? Nahuli ka na ba na nangongopya sa iba? Nahuli ka na ba na nagsisinungaling? Nahuli ka na ba? Natagpuan ka na ba? Dahil kailangan mong harapin ang iyong nagawang kasalanan. Alam mo, kabisyo, ang pagtakas sa dapat hinaharap ay isang kaduwagan. Kaya maging matapang ka. Harapin mo ang pagkakamali mo. Harapin mo ang kabit mo. Ay! Pero seryoso, kabisyo. Isang malaking kaduwagan ang pagtakas sa dapat na iyong hinaharap. Maging matapang. Harapin ang pagkakamali. Harapin ang bunga ng pagkakamali. Subukang itama ang mga nagawang pagkakamali. Dahil meron naman tayong tinatawag na character development or growth. Pwede tayong matuto. Kaya panawagan kay Alice Guo, ay, pwede namang harapin ang kung ano mang dapat harapin. Huwag tumakas. Dahil ito ay senyales ng kaduwagan. Kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang 12:00 ng madaling araw tayo magsasama ngayong araw na ito. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocketera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. At eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Kumalat sa opisina, nakabit niya ako at umabot sa misis niya ang balita. Oy, yung kalat na kalat sa opisina ninyo na ikaw yung kabit, yung misis na legal, wala man lang kaalam-alam. Tapos nakarating bigla sa kanya yung balita, ano kaya ang magaganap? Deserve pag nalaman. Charat or darat. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kabahan na ang lahat ng may mga kabit sa opisina nila. Kung ikaw, kabisyo, meron kang kabit sa opisina o meron kang kilala na ka-opisina mo na may kabit sa opisina, ay nako! Pakinggan mo ang susunod na ikukwento ko. Abangan mo yun sa akin pagbabalik, kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocketera. Di kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan?
sake!